Morning guys. Alog. Alright, para alarm natin.
hindi. Balas mo guys. Snippets. Guduwi. Alog kayo ulit guys. Uy, alog kayo guys. Good morning guys. Pamahaw po. Egg, egg, pandesal, peanut butter. Apa ini? Paalam guys. Dito na kami. Meron pa guys. Alapag lang. Magandang umaga na. Happy Friday. Maririnig nyo na guys, boses ko. Kain, kain guys. Siyempre, konti lang kasi naka-camera. Ayat ba? Hindi mawala. Habal boys. Oh, morning na. Ayun man. Ayun. May event pa ang Bigs. Pahiling mo si likod mo kudta. Kaway ka na. Abo magpahiling. Okay. Bakit talaga nito? I-release ko lang siya sa full video siya sa YouTube. Magandang umaga. Happy Friday po. Ang giling ko. Ha? Dali na. Malilit ko sa mga. Sakto pa to. Nakapagpamahaw na po kami. Hatid ko siya sa Eco Park sa Filipe. Kaya maaga tayo guys. Tatagalog na nga ako aking iniirog. Ito po yung name tag natin. Ang pangalan ko ay Adrian. Makalaw yun magtarong voice over. Kukusugan ko na lang ang boses ko. Putik yan. Paano man i-edit mo? Pag ano ba, CapCut. Sa CapCut po, merong generate caption. Napakabilis. Hintayin nyo lang.
Spanish na ang caption. Edit na lang sa mga maling spelling. Late ka? Hindi, walang problema dito. Habal, door to door. Papagasan mo mang ko. Ay, later. Baka nga din na kita makaabot. Ay, di mo niya nalagod. Kaya mo pang magano? Nagbi-blink na guys. 46.9. So, kunin na ning camera ko. Kunin mo ning ano ko. Kunin mo tong cellphone ko sa bulsa. At i-multiply mo ang 46 point. Ha? Kunin mo sa cellphone ko. Tapos 46.9 times 4. Ah. $187 guys. Atlanta. Uy, nakatakbo na tayong 157. Buro may power si Kuya. Ano? Kaya pa yan. 187. Magtutulak na lang tayo guys. Atudta ka na? Atudta ka na? Saradon mo sa zipper. Maambon ang ating ang Tagalog sa Friday. Biyernes. Seryoso ka? Ano ba ka? Arit. Then para mo hindi na ako magmumura kasi para yung wala nang blip blip. Ngayon busy pinapanood ko na vlog Cebu. Ang ano niya, para double views niya, ang thumbnail niya naka swimsuit. Uti. Ayun yan. Gigibuhon ko man daw to yun. Mga pops na kami. Ha? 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 Sisay? Sino yung nagmura? Marami pa nga akong hindi na i-edit eh. Lawit. Lawit mag-Tagalog. Si sa amin. Kalagayan. Ah! Muto din nga, Bi. Bi, uto. Meron din siyang camera, guys. Uy, layo tayo dyan at parang naririnig tayo. Orag pati biyang sa iyo, ano? Abot pa naman ito. Kung 60 pa lang, di pa ni maabot 4 liters. Ano ka dyan? Wow! Di mo na nilabahan? Huwag ka madadangog kami sa ano, sa camera. Di ko na i-edit. Ro to ro. Parang sila ano, nag-ro. Uy! Alog-alog kayo guys dyan. Up, ikakat nyo na guys. Aha, pinadaan tayo kasi na may camera tayo. Alright. Iniisip ko kung paano ako mag-present. Garo lang ako katong garo nasa pageant dati na garo walang iya. Pero nagbibikol kaya ang gamit ko ay.
dapat, ay putik. Kawawa guys. Nadaanan natin yung ano to eh? Aso ba yun? Pusa. Pusa po yung guys. Kung nakita nyo, may giniling na pusa sa daan. 7:20 na. Kamay pa man. Kamay pa naman. Habal muna po tayo. Kaso traffic. At persadong ito, Chevrolet. Sundan lang natin siya. Mamang klase naka-uniform. Ano lagi kita nag-agi? Bakit tayo dito dumaan? Napaka-traffic dito. Ha? Ang alin? Itong garo. Ha? Ano sisabi kong inot? Ano sisabi kong inot? Bilingual. Magaling kang kupal ka. Hirap-hirap na mag-edit. Yan guys, pasukan ng mga estudyante sa Camarines Sur National High School. Malapit na mag-green, kailangan natin makalapit. Kaso parang si medium na yan. Adriel Ging Maguna. Putik yan, raluyin kayo. Parang di tayo aabutan. Goy! Ulan na guys. Alam mo kasi sira yung sira yung traffic light. Pag nag-green, pag na go na, hindi pa niya pinapakita yung yung kulay green. Ikaw ang kausap ko nga. Ikaw yung kausap ko. Pakita tayo sa hindi man siya nag-overview. 4K yan by 30. Save po tayo guys. Ano yan? Public domain. Public domain yan di. Grabe, 10 minutes. 10 minutes yung recording. Kaya pa man laban-laban. Dali, malapit na mag-go guys. Papuntang Eco Park. Nabi para 4 seconds, 3 seconds, 2 seconds. Go go go, go go go, go go go, go go go. O diba walang kulay yung green. Tignan nyo na lang, walang green yung sa ilalim. Pag wala yung number, wala na.
Parang doy, nakakarigos na ko bi. Makuha ka na lang ba? Makuha na lang kong notebook. Mayo. Wala eh. Alin? Gusto bago? Maipit na kay kita. Maluway man lang si ano, Talao. Ha? Baka kimama ako magpagas. Tano? May meeting man yata kami. May meeting kami. May meeting sa ano, kila Sir Popoy. Di ko alam kung anong oras matatapos. At siya na hapon. Yun, nadaanan na po natin yung sikat na halo-haloan dyan. Sa summer lang nagbubukas. Ha? Ano? Kaya pong mag 4K reso by 30 fps. Basta hindi siya ano, mainit. Kasi na-try ko last time. Go overheat. Go overheat ang ating GoPro 7. Kaya improvise na lang tayo. 2.7 by 30. Pwede naman siyang pagtsagaan lang. Yan. Sa ano, sa kanan papuntang Matiway o Balatas. Papunta din sa Gualan dito sa pinaglalaroan naming basketball. Go, go, go. Ah, fuck. Habol pa siya, guys. Ew. 7:13 naman. Kaya pa yan? Kaya pa ni? Kaya pa man eh. Nataw ka na sa ko. Tawan mo na lang ko. Ito Big Emerald. Ayun o, yun o. Sarap dyan. May liters palang digdi. Para-parayo pa kitang magsaysay. Siyempre may palas Gis yata yan nagbubukas. Ha? Bawal para mo. Ha? Kuman nga.
ka. Sa trabaho. Yan si boss. Temporary close. Oh, private eh. Big malago. Late lang ating pasahero guys. Kanyang itsura. Family din mo, Bobby. Hindi mo ako family. Hindi mo ako family. Hindi ako family. Kaya ko itong magbayaan. Hindi ka nagsasabi sa ko. Ano? Grabe, grabe mo na. Paano si mga nagkaano? Pagi ako. Pagi. Pinabuhin na tayo guys. Bye-bye. Bye-bye.